What's up guys? So nandito kami ngayon sa Dito kami ngayon sa beach dahil hindi natuloy yung mga locations na balak ko sanang puntahan kanina, na kung saan ay doon kami magmumukbang. Pero yung ending kasi dito na kami napunta sa sa beach. Ayan. Kaya ito yung beach. Kuha muna ako ng stand natin. Ayan. Ito muna kukunin natin. So marami na kami kaninang napuntahan at ibang lugar guys. Pero sayang Yun kanina sa Bago City, yun, sarado kasi yung yung binibilhan ng pizza, kaya dito na kami sa Bacolod napunta. At ayan, yung bagsak namin i-beach na. Beach na siya talaga. Ito yung nabili namin. Say hi! Jollibee daw, Jollibee. Ay, nakami ang pizza. So magmumukbang na kami guys ng pizza. Mukbang pizza. Ayan. Ano niya size? Double XL. Double XL. So ayan guys, magsisit up lang ako at magsisimula tayo ng mukbang. Ewan ko kung kakayanin naming apat yung size na to, kasi parang table size siya. Ayan, so magsisimula na kami. Samahan nyo kami guys. Rolling. dia. Wala kang sa pizza. Huwag mo tingnan. O, tama. Bangkat to.
Bago ang tiyan mo, tiyan. Ang tiyan, sus. Yan, tiyan. Huwag ka na magkaon. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going. So as long as I live, I love you. We'll have it all, dear. You look so. Started out as a feeling, which then grew into a hope. Malayo ka man, mahal, lagi mo tandaan, hindi magbabago. Itatago na lang ang damdamin ko. God gave me you to show me what's real, and there's more to life. There goes my heart beating, 'cause you are the Namin reason. naubos yung pizza dahil yung size na binili namin na parang table size hindi kaya ng 4 na tao na mumukbang dahil marami pala.
Tingnan mo guys, marami pang natira. So ewan ko kung makakain pa ko niyan mamaya dahil marami pa talaga yung natira guys. So ito na, mas maganda dito na lang kami napunta sa beach na to. Actually parati kami nandito nung dati kasi may pa dito yan eh, doon sa banda na yun. Ayan. Merong sirang dyan, merong sirang tawag dito, merong sirang barko dati dyan at pumupunta kami dyan at nagja-jumping kami doon sa itaas ng ng barko, ng tawag dito. Parang hindi ko na alam magsalita dito guys eh. Ano ba yan? Kaya nung una, dati namimingwit kami dito at marami kaming nahuling mga isda. Kaya kahit ganito yung beach, hindi naman siya kagandahan. So, marami pa din dito yung pumupunta at nagre-relax. Kasi nga yung entrance dito 10 piso lang. Wala namang ibang amenities dito. Kung gusto mo lang maligo ka. Kaya lang yung tubig sa ngayon parang tsokolate din. Kaya yung punta mo dito yan yung talaga magre-relax. Yan na lang yung magagawa mo dito. Yung mga puno dito nilalagyan ng siga. Ayan, hindi na napapatay yung mga siga dito at napababayan, kaya yan tuloy. Kawawa yung mga puno dito. Okay, so ayan guys, failure yung aming mukbang ngayon dahil hindi namin naubos yung pizza. Kaya dito na lang kami nagano. May konti uwi na rin kami. Kasi open pa kami ng aming tindahan. Malapit lang naman yung bahay namin dito. Siguro mga lang. 10 minutes siguro, 10 minutes away. Nandun na kami sa bahay. So ayan guys, thank you sa inyong panonood. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe and my YouTube channel, Red Hat TV. Bye!